Mamshi, good morning. Ayan. So, magluluto na naman po tayo ng talbos ng kamuting kahoy. So, ito yung mga ingredients natin, mga Mamshi. So, ayan mga Mamshi, sibuyas or onion, garlic, at ito yung sili. Hindi mawawala to. At saka yung kamuting kahoy. Ito yung sinasabi kong kamuting kahoy. Ayan. Talbos ng kamuting kahoy. Ayan siya, oh. Dahon yan. Ayan. Ayan. Ayan siya. Tsaka yung, ayan, pritong isda. Or tinapa. Ayan, pwede rin yung pritong isda. Tsaka yung nyog. Ito yung unang gata. Unang gata. Hindi ko muna siya nilalagay ng tubig. So, ito yung pangalawang gata. Kalahating tasa ng tubig. Tsaka yung pangatlong gata. Ayan. So, mag-uumpisa na tayo mga Mamshi. Manilipis lang Mamshi yung tagikiris. O yung ano bang tawag nito? Yung kung may sarili kayong tanim nito, mga Mamshi, yan, magluto kayo nito. Masarap na, masustansya pa. Ayan na mga Mamshi, umpisa na tayong magluto. So, ilalagay na natin yung mga ingredients natin. Sibuyas, tsaka yung garlic. Ayan. So, yung pinakahuling gata, yun ang ilalagay natin. Ayan. Okay. So, tatakpan na natin siya. Ayan. Ten to 20 minutes muna siyang mamaya titingnan natin. Lalagyan natin siya ng asin Mamshi. Konti lang, yung tamang-tama lang. So, ilalagay natin yung isda or tinapa. Pwede rin yung isda, prinitong isda. Okay. Aray. So, takpan natin ulit siya, ma'am. Ayan. So, ano na siya, oh, mga Mamshi. So, konti na lang sabaw niya. Ayan. Hintayin natin maubos. So, kumunti na lang yung sabaw. Tsaka natin ilalagay yung pangalawang gata. So, ulit natin siya. So, ano yan, Mamshi? Lalagay na natin yung pangalawang gata. Ayan. Tsaka ilalagay natin yung sili. Kailangan mga Mamshi, hindi dapat yung yung ginaganyan. Yung hinahalo. Kasi pag once na hinahalo to, hanggang ganito lang tayo mga Mamshi. Kasi pag hinahalo, magiging mapait yung kamuting kahoy. Yung gulay na kamuting kahoy. Yan ang tawag dito sa amin sa probinsya. Ayan. Ganyan-ganyan lang mga Mamshi. Ayan. Takpan natin ulit siya.
Hintayin natin siyang kumulo. Nang kumulo. Ayan. Ayan. Nang kumulo siya. Hintayin lang natin siya mga mamsi na kumunti na lang yung gata. Ayan. Para sure na sure tayong lutong-luto na yung talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Lagyan natin siya ng betchin. Takpan natin ulit siya. So, ilalagay na natin yung panghuling gata. Ayan. Huwag nating tatakpan mga mamshi para mas masarap yan. Masarap na yan ng yummy na yan. So, hintayin lang natin siyang kumulo ng kumulo. Sarap-sarap mamshi. Finished product na to mga mamshi. Ready to eat na mga mamshi.